Sabab ko ay maknanya na mga alim kabatanong nagu penalamatang ko pengen kaya alim tanong yung kaya puro tanong sabab sa bigan tanong niya ko mga obasyan sa makapagay tanong ko mayamanan niya ng mga daruan makapantag ko ng Islam. Why? Sa pagritanong ko Allah apang isabutan niya tanong so kamatanong nagutaw firman tanong niya nagupangapagbagot niya supang masasakit na katanong naguirilay ng sumyangan dudu sa tanong naguay sampol na yan napakasulong tanong niya si kupina mamapurong surga iyan. Gir kaya penayamanan niya nakatimu-timu ayamanan niya na lagi daya. Why? Ayaw ko sa mapanitan udah itimu-timu na gir ko to kaputungan na tanong ko gumatang Islam na tantu kumana ama papadalong siya maanan niya ng padas upo ka tao yung may isang katanong na mataan kapanamaran yan kaya maanan niya nanduman ikapakataling umayan. Why? Sabab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitruyan majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitabahu wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyahumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man 'indah. Amanan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitruyan dan ketiga na satun pematigian atimu-timu atigian puisa ko mga walay wallah lagi dagian kaya mana na masjid lagi dagian kaya diterbika timu-timu yatluna kitab Allah wa yatadarasuna bainahum na pembetian iran agian kutua kitab Allah berdiri di pagandada lagi dagian kaya mana diterbika timu-timu adikan di pagandada Rasul Quran Abu Hadits Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, aku balas yang nanti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asusiran na buhay mga ditimu-timu makapanta ko yung mga yan nagkikita ka pembetian ang kitab Allah yun di ka pamagalan na illa nazalat alaihimus sakinah na inunta ti Rasulullah na iturong kira na biyang kutuwa yung mga yan nakapakatutak na kalilintan wa ghasyiyahumur rahmah na buhay maalan yan na misamburang kira na biyang kutuwa mo wa haffathumul malaikah nagoy amalan yan na puliningan sira ng mga malaikat alipin sira ng mga malaikat wa dzakarahumullahu fi man 'indah na alwin sira ng Allah ng mga malaikat na amalan yan na ipangamalig sira ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga malaikat yan na naman ito mga ulit ng Allah akalbiyan naging kaya tatimu-timu alagi kaya naguilari pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atikian man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din satawatumun wallahu mapiyah napikisa bukan yan nagiyan ko agama tanaw ng Islam. Ay mana niya pagaling ko na inyo kasi niya katalin masagyan kaya mana niya na ditang di ka pa magusaya suko ditang di ka pa magusaya ko ay mana niya agama tanaw ng Islam napataka ko ni mo Allah ay mana niya nakabay Allah nagiyan ko tapas abutan na nagiyan ko to ay mana niya na agama tanaw ng Islam katigin ang santawa di Rasulullah santawa tumun Allah ko ay mana niya na mapiyang napikisa bukan niya ng suagama Ngaya mana niya nagiyan kaya mana niya nagiyan pakatali ng mga sinayang ulitin ng sige pangalan nagiyan ko tayo katanong ng Islam. Ngaya mana niya na miyakalan o ito'y po na nakatako Allah subhanahu wa ta'ala kaya inapudagan niya po mga tao mana niya pigungin po mapiyan. Masya Allah. Nabukin na ka na mapadala berkatan ng mamugyan ko tayo mana niya na makapag-ikhlas no? Kaanta nung maparubagyan ko tayo mana niya na balas. Ang mapapadala mo. Nagoya mananya na mapapadala berkatan ng penagyan ko to akalak wallah kagyuto din mamuaya mananya na di nga di ka pakaaya mananya na di nga di ka pakasunggoy ako ribat tagoya mananya na benar Kaya Allah subhanahu wa ta'ala Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana Ay silang kabaratayat ni Allah subhanahu wa ta'ala na upang makikalan niyo sa Allah na yaj'alakum furqana na sunggoy ang kalungyan sa furqana na ayat furqana at igyak ay Muhammad bin Ishaq ay faslan bainal haqqi wal batil amana niya na mapakapsunggoy ata biyan ko to
paguripan upang makaikalak kaso Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, gitu ay kalangan ng mapadala berkatalo ko. Away. Nah, gitu ay manan yan na matagtalo mo ito ay manan ng langit ko ay manan ng mga kalubingan na gintay katimuti mo lagi daya. Na ito mababalo yung bandingan tanong nagyang buto afat ilo tilawatil Qur'ani wa ta'allumihi. Yung buto akalbihan o kapumbati ako Qur'an at yung buto ay manan yan na hindi ka pagalada. Na tantun umada ka na ay manan na nakalbihan ng Qur'an. Sagian kayamanan niya na yakin mo ako na hadith na pumaligay at talupulo. Sana ko rin nagyang ko kayamanan niya nakatulong mo Allah. Ha? Na punaman na malantay, medyo malikos sa tarong pipiya. Oy. Kasukuran na kailangan na ng mga ulit mo Allah na mapaganad tanong. Oy. O pa makadita mo na paganad na nagpagkayamanan niya na makataling matanong sa anuman na mawin isiksang tanonan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso ka pagalit ng ulit mo Allah na daalimitan mo yan. Ha? Nagito ba yung manan yan na itan si Pumagusay, nagyang ko to kalumbihan, huwag pagkati ako Quran, nagyang ko to yung manan yan, nagyuli ka pa kanada. Kuway. So Quran, namiyang kaddak-kadakalayaman yan na kabenar yan na katanong. Tantun kumada ka na kabenar katanong yung manan yan na Quran. Pagsa kabenar yan na katanong, nagyang ko to akapaging benarita gurun askan yan nakaturo Allah subhanahu wa ta'ala. Paginaran tanong akaturus kanyan Allah subhanahu wa ta'ala. Ayam alam niya na initong niya mula bitanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang yakang bulalan ko Jibril alaihi salatu wassalam. Na paginaran tanong ko. Na pagpensa ka benar katanong Quran. Nagyan ko to ay maanan yan nakasdas na tanong. Nagugab na ba yung tanong? Ha? Napada na po yung maanan yan nakabinar na tanong Quran. Kasugab na ba yung Quran? Nagyupod na mo yung maanan yan nakapagab ba yung Allah subhanahu wa ta'ala. Peter Yagay bin Mas'udin radiyallahu anhu wa tigyan maluto. Man kana yuhibbu an ya'lama annahu yuhibbu Allah. فليعرض نفسه على القرآن فإن أحب القرآن فهو يحب الله فإن القرآن كلام الله ما شاء الله. Peter Yagay bin Mas'ud asata wa kabayan akat tukawan yan as kanyan na pagbabayan Allah sataw akat tukawan yan hindi na kabayan akat tukawan yan na pagbabayan as kanyan Allah falyu'id nafsahu ala al-Quran. Na surami niya na ginawa niya ko Quran. Na tunay ka surami ko Quran mga kawin mo Allah. Mga pagarian at mga nuksakan. Naya ka surami ko Quran na giyan ko to kapumbatian ko. Giyan ko to lalay na kapumbatian ko. Nagwayaman niya na pagpagyan na din ka. Nagwayaman niya punggulalan ka. Giyan ko to yaman niya na mapapadala mo. Nagina niya man na kasurami sa Quran at tigay kay Ibn Mas'ud. Why? Natigil utuwa fa'in ahabbal Qur'an fa huwa yuhibbullah. Natigil manuto au pagkakabubayan niya sa Qur'an. Nas kanya na pagbabayan ng Allah. Masya Allah. Sama nung gusto. Na pagkakaskatano na yamanan niya nang itatak ko mga pusutan mga kabubayan dan sa Qur'an at tuusuto sa yamanan niya na pagbabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi Qur'an na madarwanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai. Napanipinsa ka ba niya riyan pagkatanong? Nagyan ko to ay maanan yan nakapagana na tanong. Ha? Diyan ko to kapagana na tanong. Nagugingot. Diyan ko to ay maanan yan nakipunang doon tanong. Kipunang pa'y tanong. Nakabenar yan tanong penanan. Ayat pinara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Ayat pirmirokan wati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyan ko to ay maanan yan napiaga na diyan sa Quran na ini pangangdaungan, ini panampay niya. Masya Allah. Sama nito na besu mga tao, di na dipahalag sa Quran, na niya na di panampay. Na maapil sila besu kumbentuk ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maapil sila besu mga tao, ay mana niya na mga pirmiyo, mga taralbi, mga pipi ang mga tao. Masya Allah. Di sila dipuni-puni ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagugyan ka iya pagalumintan mo ayat. Aso sila na ito ay mga nila kumbatian nila sa Quran. Nadi sila dipuni-puniin mo Allah subhanahu wa ta'ala sa giyan ka
kaya maanan na ayat. Apa gagawin tanong? Tigo Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus shalah. Mata-mataan nanti Rasul, mata-mataan nanti Allah subhanahu wa ta'ala asusiran untuk membeti aniran Quran, membeti aniran kitab Allah gitu Quran. Wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Ayam ananya asusiran untuk membeti aniran Quran nanti Allah. Nagoya maananya naik tinggiran susambaya. Nabi putunera susaka ay mana mengisi kiran Allah subhanahu wa ta'ala yarjun ay mana na putunera susaka ay mana ni pikiran Allah ago ay mana na nasa ay mana na masultan ta kasama payag na yarjun tijaratan lan tabur na makbagi anira nagyeng ko to adegang anaden na palapisya na to ay mana na nagyeng ko to adegang anaden na palapisya. Nagina natin mga ulama susurga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya malalim na urin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naemanan yan, nagyantog sa emanan yan ng mga tao at mutiriran sa Quran. Iptuniran sa emanan yan, iptinigiran sa sambuya. Na iptuniran sa emanan ng zakat. Naemanan yan na magbagiriran nagyang kutuat dugangan. Ayamanan yan na dad na kalapis yan. Agito susunod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayamanan yan na mipumasaron. Nagyang kutuay nalwitan. Hindi na nimipumasaron. Sa tantun, kumada ka na ayamanan yan na mapapada na makalbihan sa diyang kanya Quran. Ino sa katanong, udi na sumangalubos na ayamanan yan na kinanglangkiran na kinulugiran sa mga watayran, kita diliran mo mga watayran na diyan ko ito ang kapupagana ng Quran. Uga parang na, pinulog nila sa mga watayran ko mga madrasa. Pinulog nila sa mga watayran ko mga tuwi. Hindi na siya mga halaka. Si kuwaya mana nila hindi pagana ng Quran. Uga parang na, pinulog nila sa mga watayran. Why? Panamaran nila niyan, di man ikimures ng mga watayran ko Quran. Panamariran yan, di ba na yung mana nila kapag na din ng mga watay ang Quran? Inuto, ay isa ba sa yung paanan niya na makamala ang punggay niya na punakiran sa kain niya sampai sa mga mawday. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napitan mo yan sa hadith yan, man qara'a al-Quran wa ta'allama wa 'amila bihi ulbisa yawmal qiyamati tajan min nur ضوءه كضوء الشمس ويغسى والديه حلتان لا يقوم بهما الدنيا فيقال بما كسينا فيقال بأخذ ولدكما للقرآن. أي معنى yan natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tao bagian yang sa Quran nabuhay mana nila paganda din sa Quran nabuhay mana yan na inggulan yan ulbisa yawmal qiyamati tajan min nur dawuhu ka dawi syams na biibsingkan na giyang ko tuwaya manan na nasangkat giyang ko ta corona kenapa suwaya manan na corona sa giyang ka masatan so corona yung manan na nasangkat ay manan na makapupusin daw ang dawuhu ka dawi syams ayasin daw yan ay mana na datar kasing daw wanuman nami abad ko ay mana na ari ko ay mana na pada hadith amas mapesing daw di wanuman ha naman to ay mana na kalbihan yan wa yusawa lidayhi hullatani nagupikit bangkala ko wala adop siya na din ko to abulaman la yakunu bihi madunya bulawan di ketimbang dunia Allahu akbar masyaallah. Imbang nga ang bula ano siya na din ko tabang ka na di ketimbang bulawan na di ketimbang dunia. Ha? Bulawan na di ketimbang dunia. Sa katanong nasagin kaya dunia. No pamakad na makuatan mo na pinakamapit yung mga pagkikimuron ay berarti na lagi dua yung mana niya na pinakamapit ko tarak. Nakawa ka sa pinakamapit tarak sa kaya dunia. Nabalang ilan na tiruan ko babaya ka. Ha? Nayak na din ko tayo mana na pikipsilkan kung wala ko sa uli na pikisulot kung wala ko sa kabulawan na di ketimbang na dunia. Masya Allah. Gibo yung mana na gibo yung mana niyan na hadith Rasulullah na ubatan mo pin bulu-bulu buda. Ubatan mo pin bago sa risa yung mana
anannya napakatyo ko pagkatanong niya ko yung anannya nakisumundan ko mga watatalo ko udi na ko yung anannya nakisumundan mga looks ko yung mga watay na kupagpagan na dahil ako Quran away namatero agyan ko pang baladag siya na pinakasunod sa bulawan adi ketimbang na dunia namatero ina nabima kusina na ang tunay sa bapa kinipikisuro kinipikimbangal ang rami sa giyang kaya mahalan na bulawan ha? Namatero ina na fayuqalu bi'akdi waladikuma lil Quran naginan susginan ni ayamanan niya na sabab udi na ayamanan niya naginan suwa ayamanan niya na kaya paruli aw wata iya ku Quran ginan sukya siapa niya ku Quran ginan sukya paganadan niya ku Quran ginan sulado niya kakumbati iya ku Quran Masya Allah tentu ko ayamanan niya na mada ayamanan niya na mapapadala na kalbihan sa giyang kaya ayamanan niya na Quran nasa Quran pun nakipuro yan supang katangkasing isang kaya dunia na sampai sa aliman amoy. Ugay na sumanga to mamu at yali ko daliran sa Quran. Di na pagdadan sa Quran. Nayamanan niya na ibabang mo yung karanyan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pagkatagira. Away. Di ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna Allah yarfa'u bihadha al-kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Mata-mata anak Allah subhanahu wa ta'ala As-Quran dia kaya kita bagaimana nasa Quran na ipuro yan agyan ko tayo ang ng mga pagtaw ha? Wa yada'u bihi akharin nakibuba yan mamugin ko tayo mga pagtaw nato na po yan ko takipuro Allah subhanahu wa ta'ala mga pagtaw bulan ng Quran nagyutuso yung mga tawa siniapiran sa Quran mga tawa na yung ninakbatiyan sa Quran mga tawa yung maanan yan na piyagan na nila sa Quran nasusiran mga yang mga tawa yung maanan yan ada yang bagal ada yang udah nila alam mutiran ay maanan yan yung nindiray numiran kasiran mga muso yung maanan yan na wayabak ubigi akharin na yung maanan yan na ibabasiran mo ha? Na kahit suwa yung maanan yan ang Quran na tipuro yan supangkatan ka sa surga tipuro yan supangkatan ka sa isang kaidunia na tipuro yan supangkatan ka sa surga Ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqalu li sahibil Quran naqdarun ko yung maanan yan na bulay ko Quran at Ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra wartaqi ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر تقرأها فإن منزلتك عند آية آخر تقرأها لا يمعنى أن قدرت Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutau ayat mananya natau aku lain bawa Quran nabatiaka ternusan mana Quran batiaka wartaqi nabuburu kama kunta turattil fi dunya alagid ni waya mana niyan na niya di ka palaga-laga makambati ka sa kaya dunia siku dunia fa inna manzilaka inda akhir ayatin taqraha kaya nakalapang ka ay nakapur waya mana niyan na libil ka ha nagyung tomuri-puri ang bati ka Allahu Akbar tanto sebuah yang mana niya man apa papadala mo na mana niya nakakandigan nangandi mo sa Quran ha Al-mana niya nasibot sa kaya kaya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naging punta mga tao malaming imuray silang Quran mga tao piyan na mga niya niya benar-benar yung mana niya nakimuray sila Quran malam mabatiran nasa aluman na muray na pikibati akiran nasal sakala kabatiran nun uli nasal sakala yung mana niya nakataman ang batiran na yun ni kapurupang kakaniran siya yung mana niya nasuga Masya Allah tanto po yung mana niya na madagal na mapapadala mo na kalbihan na kaya maalam niya nagsasapaat kanya pun sa anuman na mauri. Uway. Ano yung tanong ng isang nakalbihan niya? Kaya maalam niya napiturog na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-mahir bil-Quran ma'as-safaratil kiramil barara walladhi yatata'ta'u fihi walladhi yaqra'ul Quran wa yatata'ta'u fihi wa huwa alaihi syah lahu ajran naman makurip Allah subhanahu wa ta'ala ay manan nakalipang katanagir kayo mga tao ay manan yan na piyagana din sa Quran piyagana din nila na kimastir nila ng Quran kimastir nila ng matiya at uso ay manan yan nakapagana doon
Nah, inalwi Rasulullah tiga na al-mahir bil Qur'ani ma'a safaratil kiramil barara. Sutau ang mapasang ku Qur'an. Mapasang ikabat sa Qur'an. Na ma'a safaratil kiramil barara. Na ayat na putiran, ayat na lagi dito sa pangkatan na diyan ko yang malannya na mga pupur ipangkatan ng mga malaikat. Masya Allah. Naman ito mga urip ng Allah. Ayat po misagin ko tamahin na din ko to ajuan. Ay mana na ajuan ul qira'ah. Diyan ko ba yung malannya na kapati ang Quran na pagibigay niya ng sumakap na mga malannya na mga batang Quran. Why? Nadikan do bukan kaya malannya na inalimang Rasulullah sebagian ng mga tao yang malannya na pasangan ng mati. Why? Nakana ba yung malannya na langon yung malannya na tao na mata masira yung malannya na mata sa Quran. Nakati naman makurip na Allah kapiyaw yung mata Islam kadad na kanapi sa mali Islam. Why? Nah, itu dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Nasub masuta wa pembetian yang Quran na keriba-riba tuan. Ay mananen naging ko taraddud. Dia ko tay baratin apa tene so alhamdulillah apa naging ko to amalan na kapke pasang hero. Nah, lahu ajran dan putih mana balas yang Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti kapag pagkariko pagkarina amat sa kuna kata na putih mam sebelas ko. Nabi daw mga ulama na ay paganaya ay mananya na balas yan nagyan ko to ay mananya na al-qira'ah. Gin ko to kapambetian yan. Gin ko ta kapambetian yan nakbalasan. Naikan ko balas yan nagyan ko to ay mananya na kapkergeniro. Al-ajz gin ko ta kapkepasangiro. Nagyan ay mananya naikan ko ay mananya na balas yan. Naman ito mga ulit Allah. Apa yang kapkepasay ko pembetian ka natatarus na kandagin ko to kapambetian ka sa Quran na kaya mananya. Nang buti mabisag ka kung nabalas. Why? Sa kalabihan niya naging ko ito sa pata niya sa alungan amal. Why? Tanto kumadagal ay amalan niya na mapapadala ko na kalabihan. Kesapat ka niya sa alungan amal. Tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Batian iwatibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quran kama ta'alaskannya napakatanin masalungan amoy asepatnya daging kutabulay bayar Masya Allah. Sama na tumangorip na Allah na may aguntong sumangata wala layo nirap batian Quran kaya piterusin na ikra'u batian yung Quran naman ito gitu bisa kakubatian ang Quran na layo nakakubatian ang nakusabat kanya sa alungan amoy. Why? Nagumian ay pembedah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapun apa tu Quran. Nami kumakatan yung masalong namoy na pero no Quran. Rabbi mana'atu an-nawm bil-lail. Ay kanina ko nakina na yaman niya na uri panagang. Na inam nakaskan niya ko pagpatulubiya ko kagagawi. Fashfa'ni fi. Napikisapaat na karakaranan. Kisapaat na karakaranan. Nakesapat yan ay mana na napikisapaat wallahu subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Ginan mamurit na Allah subhanahu wa ta'ala yung mana niya na mga pado ay mana niya nakalpihan mo yung mana niya na yung mana niya na mga tao na layo niran betia syukuran sisiap niran syukuran ipmuray silang syukuran di na di ba nga may alay pa na hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law ja'ala al-Qur'ana fi ihab thumma ulqiya fi an-nari mahtara. Upamati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balwin sa Quran na ihab ay maana na jid kubal balwin sa Quran na kubal thumma ulqiya ila an-nari mahtara. Uriyan yan naulugan po na dan diketuto. Sabab saya maana niya nakadurut Allah subhanahu wa ta'ala. Na igdayo ng mga tao yung maana niya na mapapadalan ko po silang nagyan ko ng Quran. Biar nila na pulay ba? Nadag na po kita ba yung manan yan matutok ba yung manan naraka jahannam. Masya Allah. Ginan mangulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Iya manan yan na niya kada-kada yung manan yan na mga yung manan yan na mga kalbihan ng mga tao. Kung mga kalbihan mo yung manan yan nakapagbati ako yung manan yan na Quran. Sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inibarat yung penagyan ko ng mga tao, mga mu'min na pambati sa Quran. Saya manan yan na sumukmin na yung manan yan naging ko pambati sa Quran na kamuti ang besito. Sumumin naging kota kabatian niya Quran na kamu tiams. Bitar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalul mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'ana kamathalil uturujjah
tu tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umumin Bapak perhatian Allah ambet dia sakuran mukmin ambet dia pensakuran naka matalil uturujah uturujah lagi na si kubasatan nomrano na pega si kubasatan nomrano na pega ari uharatoy agil ko to abangnya nama mo masyaallah YouTube sa ambet dia kasakuran nakamu foto wa ta'muha tayyib nagin ko to ay manila ta'mian na ay mananya nama pia nah ini tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa matalul mu'min alladzi la yaqra'ul qur'ana kamathalit tamra la riha laha wa ta'muha halul nanti Rasulullah suka mukmin apa para tiang wala we na dibaca Al-Qur'an dahil mananya na makaysa berata tinggian sa tamra ay mananya na kurma la riha laha dati na bulan berarti kira mau diang kaya kurma na isin da baunya nah ay mananya ta'muha tayyib buhay na suka amian ay mananya mapia mamis lagi na ay mananya ibaratan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung mu'min na pindutia saya mananya Quran aku mu'min ay mananya na dinian dutia suaya mananya na Quran nah makulit Allah subhanahu wa ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah ini subi yang dekatan penagihan kota kapagana datang ko Quran si way manay na mga masjid di kota kapagana datang ko Quran kapagana datang sa lagi do pidorwean natigil man ito afala yaghdu ahadakum qulina afala yaghdu ahadukum ila al-masjid fayata'allam aw yaqra ayatayn min kitabillahi azza wa jalla khairun lahu min naqatin wa thalath khairun min thalath wa arba'a khairun min arba'a wa min a'dadihin min al-ibil amalanya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada ditingin kepada Rasul sarkan ko mga masjid uli na sino masjid fayata'allam na pupugana do natigyan uli atigyan na pati ang natigyan sa duti mambuat tigyan ka ayat naman kay Nabi Rasul na napiyan duti mambuat ayat na khairun lahu min naqatay naging kutuan duti man ayat na mas mapiyaw tuwa tigo Rasulullah ngin kutuan duti ayat adigin kutuan manan na duti man na unta ay ibarat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kota unta kaya mananya nasi kumaseran natan turun tu kumali ke pantai malah udah mananya narga woi taman di mantung woi nah pada tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama dia tinggal sa ayat tatalong nama mas mapi atigin naging kota tilutiman ayat adigin kota yang mana tilutiman yang mana na unta law pada tingin umat tiap mana tinggal sa patiman ayat na mas mapi malaging kota pada ayat adigin kota patiman yang mana na unta ibi utama na tingin sa kadagalan na tingin upang makasapula mabatin ayat na mas mapi adigin kota sapula yang mana na unta upang makamagatus ka ayat na mabatiin na mas mapi adigin kota yang mana na magatus ayat mana na unta naman mangurit Allah subhanahu wa ta'ala akal bihan udina kapia udina emanannya na emanannya na mga papada na mabalas sa giyan kaya emanannya na kakambati ako Quran na emanannya na kinanglan dekatan mamuna surah walitan na kubati ang tanong pinanasama emanannya na Quran why kagir ko pa emanannya na kakambati ko sa Quran na emanannya na kasabapan ito sa emanannya na kakambiro ng mga malaika why kay aliman na mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala katulong ay masakit yung sa ginawa na ada kutuon ko yung mga ng mga tao asik ko yung mga ng mga waliran na bilwin na display agin ko ta Quran bilwiran nubod na disay ding batian ramig sa pagula bunun kapatan na kanino la bunun sabab ko kati ay mana niya na biungkang batia uy na ada kutuon na kanang batia niran ugay na yung mana niya na umang Jumat uli na umang saulat ada kutuon na kanang uman pun Ramadan na batia sa Quran ada kutuon na dinung batia sa Quran asal kami tagukuan asal kami ini sendiri di batia tantu masakat sa ginawa why kasu Abu Hurairah radhiyallahu anhu la bitarwi atiyan innal baita la yattasi' ala ahlihi wa tahduruhu al malaika wa tahjuruhu asyayatin wa yakthuru khairuhu in yaqra fihi al Quran naman ma'rif Allah tigo Abu Hurairah radhiyallahu anhu atiyan amata-mata na suwalay na pagpakalwagagin ko tayo ng manan niya ng mga tao na waya maanan niya na kakadnan waya maanan niya ng mga malaika pasugan ng mga malaika watahjuruhu syayatin na yung maanan niya na digid na ng mga malaika ay maanan niya bilaboy ng mga malaika na kumanda pala yung maanan niya na mapapadala mo na yung maanan na mapisagin ko tayo in yaqra fihi al-Quran upang makatigil ka kumbentian nun uli na upang pamakanan na kumbentian nun sa Quran mana mangulit mo Allah na yung kutub sa walay
Alalain pembetian Al-Quran nagyutun bis mamaya mananya nak kesabapan ay mananya di kekenyu syaitan na kapkenyu mamaya mananya ng mga malaikat na ukken nagyan ko to ay mananya ng mga baraka ang mapapadala ha ukken nagyan ko to ay mananya ng mga pipya ha na initulugin ang tanong initulog mo managay Abi Hurairah tigil manutong وَإِنَّ الْبَيْتَ لَيُضِيقُ عَلَى أَهْلِهِ وَتَهْجُرُهُ الْمَلَائِكَةُ وَتَحْضُرُهُ الشَّيَاطِينُ وَيَقِلُّ خَيْرُهُ إِلَّا يَقْرَأْ فِيهِ الْقُرْآنَ. Na mata-mata na tigay kay Abi Hurairah asmata na suwala tigay na papakanin ni tagyan ko to yung mga ng mga tao. Nagudikit na ng mga malaika na